pilit nating iniwasan ganitong mga tanungan. At kahit di sigurado, tinuloy natin ang ating ugnayan. Ngayon naubos ng pintuan, nagsimula ng magsisihan. Lahat ay parang lumubo, di alam kung saan tutungo. Sabi ko na nga ba, bakit ko na pa lamang, di na umasa, di naniwala, hindi tayo pwede pinagtagpo, pero di tinadhana, hindi na posible. Ang mga puso'y huwag nating pahirapan, suko na sa laban, hindi tayo pwede. Oh, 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 oh. Kaibigat na ng damdamin, bakit di pa natin aminin? Dahil sa una pa lamang, alam natin wala tayong laban. Sabi ko na nga ba, dapat nung una pa lamang, di na umasa, di naniwala, hindi tayo pwede pinagtagpo, pero di tinadhana, hindi na posible. Ang mga puso'y huwag nating pahirapan, suko na sa laban, hindi tayo pwede. Hindi tayo pwede dahil una pa lang, alam naman natin mayroong hangganan. At kahit ipilit, hanggang dito na lang, dito na lang, hindi tayo pwede pinagtagpo, pero di tinadhana, hindi na posible. Ang mga puso'y huwag nating pahirapan, suko na sa laban, hindi tayo pwede.